So, ayan nga guys, nag-request yung anak ko ngayong hapon na ihatid ko siya. Kasi sabi niya, gusto daw niya mahatid ulit sa school kasi yung mga classmate daw niya hinahatid sundo. Kasi hindi ko na siya naggagawa ng ganun. Palagi ko siyang pinapasolo na magpunta ng school para matuto na siya. Sabi ko, hindi lahat ng oras wala si mama at si papa. Kaya dapat kaya niyang mag-solo papunta sa school. Kaya tinuturuan ko na siyang gawin yon. Ayan nga, naglalakad kami niya, papunta kami sa room niya. Habang nag-uusap-usap kami, yan. Yan na nga yung time na yan, na pauwi na ako. Hinatid ko siya doon sa school, sa room niya. Tas ayan, sabi ko nga sa kanya, paalam na ako, uwi na ako kasi papasok pa ako doon sa extra income ko na trabaho, konting kahit papano makatulong pa sa amin sa gastusin namin sa araw-araw kasi nga lumalaki na yung expenses. Hindi na kaya ng ang asawa ko lang ang gagalaw. Yan, ang ganda nga ng panahon, kaya hindi ko na maiwasan na hindi mag-video at hindi ko ngayon masyadong pinupokus sa mga tao kasi baka magalit sa akin na nagbi-video ako. Yan lang, habang naglalakad paminsan-minsan nilalagay ko yung camera sa daan para hindi siya focus doon sa mismong tao. Yan. Habang naglalakad nga ako, nag-iisip ako kung ano bang magandang inegosyo pag dating ng oras na ako'y umalis na sa aking work kasi hindi na ako papasok sa katapusan. Kaya yun, iniisip ko at sana naman kay ako kukuha ng pangpuhunan para gawin yun ang iniisip ko. At sana may mahanap akong pampuhunan para may extra income ako kahit nasa bahay lang kasi mag-start na naman akong tambay dito sa bahay at gagawa lang ako ng gawaing bahay sa araw-araw at syempre magagawa ko na ngang ihatid sundo yung anak ko paminsan-minsan. Hindi ko naman sasabihin araw-araw ko siyang mahatid palagi, pero at least mahatid sundo ko na siya. Yan nga. So, yun nga yung nasa isip ko. At yan ang madali nga ako dyan kasi sabi ko pupunta pa ako sa trabaho. At ang siste nito, hindi na naman ako nito makakapag ayos ng sarili kasi nagmadali na. Alam mo, pag galing kang trabaho, may ginagawa ka pa sa loob ng bahay maliban sa isipin mo yung sarili mo. Gagawin mo muna yung gawain sa loob ng bahay. At syempre, dahil pagod ka na, yung pahinga mo, naubos na sa pahinga yung oras mo, imbis na makapagbihis pa. Yan nga ang nangyayari sa akin minsan kasi pagod na ang likod ko, pagod na ang braso ko. Hindi na ako bihis hindi na ako makaligo, kaya minsan nag-half-bath na lang. Yan, kaya ngayong araw na to parang gano'n na naman ang mangyayari kasi nga yung braso ko na naman masakit na naman siya. Yan nga ang daanan namin papunta sa aming bahay. Yan, papunta yan doon sa Salog, sa Diki. Yan. Ganda ng init ngayon na nakabilad ako ng mga biladi na dapat matuyo na. Kailangan na matuyo at nang matupi na. Mas malapit na nga dyan ang bahay namin. Yun ang shadow. Ayan na si mama sa labas. Yan. Yan ang sinampay.